ano. Ade la. Shell, baka na baga nga kasit sa amin. Lalita po ito dilap next time. Baka dito no ko ni Nancy. Di ba mo ito, di ba rapid sa mga pamamayo. So, baka dito. So, parang motibo naman. Para sa ulit kung suspend kayo. Wala po doon, isang ginagawa ko. Oh, Sherry, ako ba sa bagay din? Ba chéri sa pa dem Ah, la isi. chéri. On met. Ba chéri pa dem la. Pou nan de yo bitit. An jè ko. Pamela, ano ko lang? Sige do, ang gagula man, kung mauwi mo, kiyas na mga kasi mo fish. Ang gagula. Ano siya?